Yo, what's up mga idol? So, dito tayo ngayon sa Atok, Benguet. Anong pangalan ng ano na to? Northern Blossom. Northern Blossom Farm. Yan, dito si Sir. Ito yung entrance. May picture na nga po dyan. Bawal mamitas na. Pwede. Guys, may may banda kaming nakita dito. Yan. Ta-na-na-na-na-na-na. Parang parang yelo animal. Grabe ang lamig dito. Taas na natin Nakadoble-doble na ako Nakadoble-doble na ako, tapos ganito pa rin kalamig. Oo. March na bed, di ba? Siguro pag January tayo pumunta, grabe. Grabe. Siguro. Salamat. Pero malamig pa rin ito. Ang ganda.
lang. Laging lamig. Parang dumaan din tayo ng Canon. Ganito sa Canon eh. Di ba? Ganyan. So, pagpauwi, kaya ba? Doon na tayo. Ha? Doon na tayo dumaan. Parehas din oh. Nadaanan din natin to. Parang ganito dito. Oo. Bato eh.
Sporty yun, oh. Sporty. Oo, Mia Sporty. Lamig pa rin. Ang lamig. May inuupuan ka pa ba dyan? Meron pa? Oo, maganda. Maganda lalo na pag hindi ikaw yung nagdadrive. Chill ka lang. Ako kasi nakatutok ako sa daan eh. Ayoko. Nakakatakot naman dito. Paway. Paway. Barangay Paway.
atok, lapit na. Ha? Sino yung atok? Northern Blossom. Saan tayo pupunta? Yun, Northern Blossom. Ah. Okay. Yun yung kanina, di ba? Hindi na tayo pupunta sa taas? Pupunta rin tayo. Ay, pupunta rin tayo doon? Dito mo na. Dito muna. Di ba yun yung kasunodan natin kanina na rider? Yung umalis? Ang gagawin natin? Close every Sunday. Pasok mo sa may gate. Teka. Sa may gate daw. Registration mo na doon. Yan baba sir. Sa baba. Ah. Doon, bilihan nyo doon. Ganun rin ang style ng parking nyo. Sige sir. Thank you. Apo. Parang nakuryente yung kamay ko ah. Yo, what's up mga idol? So, andito tayo ngayon sa Atok, Benguet. Anong pangalan ng ano na to? Finn? Northern Blossom. Northern Blossom Farm. Yan, dito si sir. Ito yung entrance. Ah, Hanggang dito ko na lang po kayo may hatid sir man. Bali pagpasok po natin dito, left side po tayo para sa first station. Sige Okay, po, sir. ingat din. Thank Pwede you. na po pumasok po. let's go. Left side. Ito. Level 2 na. Hindi, ito! Lumukan na ka. Lumukan na kayo po. Susubukan tayo po. Sige po po. Okay daw. Tatis limonium. Paper flowers used as dried flowers. May picture na nga po dyan. Dyan. Saan ka? Ay. Ah.
1, 2, 3. Bro, hanggang di pa tayo mababasa. Ay shit, malapit na. Ah! May ano dito, obstacle ah. Guys, may ano, may banda kaming nakita dito. Yes, bonito.
Pura Park. Dito? Dito. Ano ba sabi? Sakura Park, di ba? Oo. Ano ba yung naano mo? Highest peak, di ba? Oo. Doon pa. Doon pa. Kaya na lang natin daan. Ay, doon. Doon pa yan? Dulo na to eh. Dulo na. Wala na eh. Hindi, parada mo doon. Saan? Doon. Guys, so dito na tayo sa former highest point sa Luzon. Dito sa Atok, Benguet. So sobrang lamig dito. Grabe. Tingnan niyo yung ginagawa ko. Nakapantalon ako, tas Nagdodoble. nagdoble ako. Grabe. Kahit nakadoble na ako, nilalamig pa rin ako. Tsaka huwag kayong yung ganitong gloves, dapat yung full. Grabe, lamig. Wala kang dala extra. Nag-gloves? Wala. Hindi mo dala yung full mo. Di ba may full ka? Nilabhan ko eh. Ayan, so walis na tayo.